river crossing, may fast track, may uphill na technical, at may mga downhill. Tayo guys. So eto, papawis tayo. Punta tayo ng bundok. Mamumundok ulit tayo. Bali may kasama tayo mga tropa natin na apat sila guys. Biglam sir, biglam. Binuam. Ora. Oops. Ito na, madulas yung daan kasi guys. Raja gitu aja. Takjun bae tapi pilit mo sa gamay. Oops. Okay. Guys, double purpose tayo, trail at mushroom hunting. Talagang madulas yung daan. Kapag ganito yung trail side guys, kailangan nating nasa tamang PSI yung laman ng gulong na hangin para hindi palaging nag-i-skid. Dapat nasa mga 9 o 10 na PSI, especially kapag ito basang-basa yung lupa saka uphill pa. Masukal na rin guys yung trail site natin. So itong trail site natin guys, rideable para sa mga beginner, pwede. So kaya nga lang naging mahirap kasi umulan kahapon ng malakas, kaya ito madulas.
Saka may mga gate pa, kailangan nating isara. Kasi may mga alaga silang baka dyan. Kalabaw. Nakaw, may harang pa. Nih, agluklo ko dyan ko ah. Karburador ko. Nih, usa mo yung gasolina na batita. Marami pa namang gas. Ba't ganon? May tubig yung tangke natin. Narihat kami dito na talaga sumayad dito makina. Mabalin guyod ni ko pari prang. Hindi lang ay sa bagay na irutamot kita kadinan. Yan tanong mo mato ba sa ito. Sige. Okay. Ayos. Bagong microbike. Yan o. Brand new microbike guys. Microbike 150 XR. Yan so, sa mga nagsasabing sirain daw ang microbike. Hindi naman guys. Kita nyo naman yung dinaraanan namin. China yan na dirt bike isirain na gaya ng sinasabi ng iba dyan. So para sa akin nasa gumagamit din yan. Kahit branded yung motor mo, kung hindi mo naman siya inaalagaan, hindi ka naman nag-change oil, hindi ka man nagpapaigpit ng tornilyo, hindi ka naman nagpapatune up, saan mapupunta kahit branded yung motor mo? Masisira agad. So kahit China bike, basta maalaga yung may-ari, so talagang abutin yan ng aabot yan ng mga ilang taon bago masira. So sa akin kahit China bike o branded man yan, nasa gumagamit. Di karkaron og sukat katakal ni spragita, nagbasit pa spragita na nabigsada. So yun guys, ito yung bagong modelo na enduro ng microbike. Napakalakas guys. Ganyan din yung motor ni Jonas. Quality yung power niya guys. Tapak mo ra takin sangon. Tapak mo yung kanawan takin sango. Might kumada tano na burap. Dito. Pigsara tano mabur up. Uray mga kuha.
65 ay 66 mm. Pigpig sa data mo na daw. Change pilot. Tutuan mo lang. Kapag nagtitrail ka tapos may mga technical portion, pag may nervyos ka talaga, wala, doon ka talaga mababalahaw guys. So kailangan kapag ganito yung sports mo, alisin mo yung nervyos. Okay lang na may nervyos ka konti, basta huwag lang masyado, kasi kapag may nervyos ka, wala talaga, panay yung tumba mo. Guys, kung ganito yung sports mo, extreme, eka nga, dapat wala kang takot. So mas pinaka the best kaysa yung magpasikat tayo sa highway, pero hindi naman natin gawain. So sa mga kamote dyan, mga balina, mga kamote dyan sa bundok, makita nyo yung galing nyo. Atras, sabay bigla. Atras, santo, brg, kama na. Hindi lang, no, sumagid. Oray jay kumanay, nagbandagan di sakam kanigid. Dirit sumajay. Ha? Oy. Narigat yan nagnanahanat nga tao. Oh. Dapat nga talaga no kasta tiwakit ko nga diri-diritso. Sa part ng mataas na bahagi ng bundok. So eto, medyo mahirap na ng pahirap yung dinaraanan natin kasi ito, sunod-sunod yung ulan. Nagsilabasan na yung mga bato kasi hinanod yung mga lupa dito sa daan. Lumalim na yung mga rats. Na guys, so, alam naman natin na ito yung hanap ng mga kasamaan natin dyan na dirt rider, yung mahirap. Kasi yun nga, sabi nila kapag walang mahirap, nakakawalang gana. So kailangan mo talaga yung matcha-challenge ka guys na sumukan yung mahirap na ruta. Ito may downhill na medyo technical.
guys, kapag ganito yung daan guys, the best talaga na gumagana yung electric start mo, kasi kapag ganitong kalalim ng ruts, kapag wala kang push button o electric start, mahirapan ka guys sa pag-kick. Hindi ka talaga makapag-kick pag ganito guys. Yun guys, napakalalim. Kasi kung may kickstart ka dito guys, ay dito pala, kung may kickstart ka dito sa kabila, talagang tatama dito sa gilid ng rod. The best talaga yung may electric start. Datoy narigat datoy no kastoy atid dog. Tingnan nyo guys, so yung bedrocks ito guys, madulas. Nagalis datoy no ka. Nay kulay green. Mag mushroom hunting tayo guys. So kasama ko si Pare Frank, andyan siya sa bandang itaas. So pupunta ako dyan mamaya sa kinaroroonan niya. So tignan muna natin yung banda rito, kung may tumubong mushroom. So yan, kabuti po guys. Yan, may nakita kami ni Pare Frank. Meron din siyang kinukuha sa baba. Yan o. Uong. Dito pa sa taas. Oh. Ore dati ada nga ito ni dandani nga kwan. Dandani makwan ni. Mabalimpay. Kabuti. Ngaron. Dandani makwara kita daduman. Ni dap. Patikot sarag tubaw. Met pa na patikot sara tumutubaw. Kabuti. Alam na si kaguduan natin pre. Tanong ko nabalik kanyak tanong ko baka makaranakay man nilan. Ito na, kargam. Natsambahan din natin yung pinagtubuan ng kabuti. Mga meron pa dyan. Uwin siguro. Tamang ruging agtubo dapat ito tamang ruging nga mauuberan na rin. Ulit dito guys, pero yung mga iba marapit nang masira. So ito lang guys yung pwede.
So yung iba di pa nakalabas siguro. Ganito yung the best. So itong mga iba di na natin kukunin guys, wala na, na over na. Ang laki ng plastic bag natin. So ito, may dagdag yung nakuha natin dyan sa taas kanina, yung nakuha namin ni Pare Frank.